Sahan ng usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol, kasama po natin sa linya po ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation President para po dito sa nakaamba po na taas sa pamasahe din po, sabay din ng taas sa presyo na naman nitong produktong petrolyo. Pabati muna natin na Sir Bernard Tuliao. Magandang umaga po, pagbati po ninyo sa ating mga taga-subaybay. Yes, good morning Mark at sa taga-subaybay ng IFM at saka mga taga-transport sector. Good morning po. Apo, ano po itong inapurbahan po ng LTFRB? Sakop po ba dito ang Pangasinan na Sir Bernard? Paki-explain po ito para po sa kalinawan po ng ating pong mga mananakay at inyo pong mga kliyente ngayong umaga po. Mas unang-una, no, honestly, di ko nakita yung MC ng LTFRB pero meron tayong ang dilig-dilig namin 2 pesos. Kung sakalit approve ito sa NCR, dire-diretso na po yan nationwide. Ganun na po yung system ngayon ng pagtaas. So, buong Pilipinas po yun. Opo. Dito po, ito po ay mag-take effect po agad-agad itong araw po na ito. Kasi Martes po yung para itinakda. O sa Metro Manila muna po, Sir Bernard. Sa ngayon, hindi ko pa masagot kasi dahil hindi ko pa talaga nag-verify sa LTFRB ito. Subalit, alamin ko sa LTFRB today. Kasi kahapon nag-update ako, wala pa naman. Opo. So, naghihintay talaga kami ng adjustment dun sa pamatay natin. Opo. So, ang malinaw po, Sir Bernard, ngayon, status ko muna. Ito pong ating pong transport sector dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Tama po kayo. Hanggat wala pa kaming yung sinabi ng LTFRB, so ganun pa rin, naghihintay pa rin tayo. Opo. Pero yung 2 pesos po na binabanggit nyo, Sir Bernard, pag ito po ay pumatong, ano po ba ito? Staggered po ba o isang bagsakan po ito, Sir Bernard? Paano po ba? At ano po ba ito? Parang probationary? Meron po ba itong parang ano lamang, duration? Pag bumaba na po yung presyo po ng petroleum products, pwede rin bumalik po sa dati? Actually, ang request natin is piso. Kung sakaling madadagdagan siya ng piso, maaaring yung provisional fare increase. Anytime pwede nilang bawin ito pag nag-normalize yung krudo natin. Subalit sa ngayon, kaya dahil wala pa akong pinangahawakan na papeles, so ito'y sa tingin ko lang, ganon. Pero pag once na itong araw, meron ng binaba na memorandum, so pwede akong mag-declare na talagang kung ano yung talagang pamasahin natin ngayon. Okay po. Sir Bernard, quick lang po dito siguro, reaction dito po sa pronouncement po ng Pangulo kahapon. Naglabas po ng anunsyo na bibigyan na po o maglalabas na ng subsidiya mula po sa DSWD at ilang po ahensya ng gobyerno tulong para po sa transport sector. Sapat po ba itong 5,000 sakali po? Ganito po yan kasi sa DSWD, maglalabas sila nga. Sabi nga, may 5,000. So, mauna ang Manila. So, sa ngayon, dito sa Dagupan, so, na-confirm ko na rin. Sa ngayon, nagsasabit na kami ng mga list ng mga drivers natin sa LGU Dagupan. So, isa yun. Pangalawa, ang LTFRB, nagpapasubmit din sila ng mga list ng mga drivers. So, nananawagan ako ngayon sa mga lahat ng mga driver na nakikinig. Mangyari mag-submit sila ng valid driver's license nila kasi last day ng submission ngayon hanggang mamayang 5 o'clock. Opo. So, yun nga, panawagan ko, lahat ng mga drivers, puntahan nyo yung inyong mga chairman at isubmit nyo yung license nyo para maka-avail sila ng ayuda para sa LTFRB din, DOTR. So, deadline po ngayon, wala po itong extension na Sir Bernard? Paano po ba? Hindi ko alam kasi nung una, nagbigay sila ng March 19 sa LTFRB. Tapos nung Sunday, ginawang March 17, so last day ngayon. Pero kung sakasakalit, kasi may seminar kami lahat ng mga chairman ngayon dito sa Dagupan, pag-usapan namin na hingi kami ng ka-extension. Kasi alam ko, biglaan yung pag-request nila ng mga list ng mga drivers. Kaya baka kukulangin itong deadline ngayon. Magkano po ito pong ayuda mula po sa LTFRB? Aside po dun po sa 5,000 mula sa AX, Sir Bernard? So far, wala pang sinabi. So ang initial na pinapasabit lahat ng mga drivers, lahat ng mga operators na hindi pa nakakukuha, sabay-sabay po yan. So hindi ko alam kung magkano po.
Opo, mismo pong si acting LTFRB ang DOTR, DOTR Secretary po na sinasabi po nila pero kukulangin tong 5,000 mula po sa AIX. Kayo po, kung tatanungin po kayo magkano po ba yung dapat na sa palagay ninyo fair naman na matanggap po ng transport sector? Kasi ganito yan, hindi pareha kasi ang bigay sa modernized, nasa 10,000 yan. Sana iparehas lang na ganun. Okay. Sa mga traditional jeepney. So mas nakakalamang kasi ang modernized. Yun ang hindi namin alam bakit. Okay. Bakit hindi... Pare-parehas kami kumukonsumo ng crudo. Correct. Parehas kami kumukonsumo ng crudo. Bakit hindi parehas yung bigay? So, ipatas lang sana. Okay na yun. Okay. Maraming salamat, Sir Bernard. At magandang umaga po. God bless po. Thank you. God bless and more power. Apo. Yan po si Sir Bernard Tuliao, ang presidente po ng One Pangasinan Transport Federation. At malinaw po status ko muna po ang pamasahe dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. At syempre, ihintayin pa po nila po yung pinakamalinaw na direktiba mula po dito. At panawagan po ni Sir Bernard doon po sa lahat po ng ating pong mga tsuper na nakikinig po ngayon. Mag-submit na po kayo ng inyo pong updated po na driver's license sa inyo pong mga chairman para maisama dun sa listahan na hinihingi ng LTFRB para po sa panibagong tulong na pwedeng ibigay po, ipamahagi nito pong ahensya po ng gobyerno. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.